guys. So yan guys. So medyo may konting araw na guys, no? Pero maanghang pa yung mata guys. Wala tayong tulog kasi, no? So okay lang yan guys. Kasama sa ating trabaho yan na wala tayong tulog. So Sunday morning, no? Himala na nag-traffic tong MIP ng linggo ng umaga. Napakahimala talaga. Bakit kaya ano nangyari nito? Bakit mo, lumabas kami ng Carmona, ay lumabas kami ng Cavite, lumuwas kami alas 11 ng gabi. Para sa grado sana kayo matutulog muna, i-drip lang mo saglit. Nung dumating kami ng pier, kaya pala mabagal yung usad doon pa lang sa may Magallanes. Ang haba pala ng traffic, no? Ang haba. Kaya dito kami umuwi. Pinila lang namin. Pumila kami dito ng alas 2 ng madaling araw. Hanggang ngayon nasa labas pa rin kami. Grabe guys. So ngayon guys, kukuha mo tayo natin location para may baba na yung ating empty, no? So tara guys, let's go na. So ayun guys, papapunta tayo ng container terminal, no? Para kukuha tayo ng location natin. So ito na guys. So ito pala yung kuha niya ng location mismo guys, no? So ayan, press enter. Yan, enter. Iskan yung daliri. Tapos press number 1 para lalabas yung biyak location nya. Yan. So abang mo location nyo guys, labas na yan. Yan, medyo matagal siya. So ayan na, yun. So ayan guys, didiretso na tayo tibangan, no? Para pag nagawa ng export dito guys, kailangan muna bago may baba, may timbang muna para hindi tayo magbabayad ng demorahe, no? So ayan. So sarado siya guys, kakaliwa tayo. Ayan, dire-diretso lang muna. Ayan, at pagdating dyan sa may kanto na yan guys, pwede tayong kumanan dyan, ano? Ayan, kasi ito dyan papang timbangan eh. So dito tayo sa location to 9F. Ayan, pero dito tumbok at ngayon guys ay yung F3 bago tayo kumaliwa para malapit tayo sa timbangan, no? Ayan. So diretso lang, no? So sa mga baguhan nga dito guys, wala pang mga orientation, wala pang seminar dito sa loob ng pier, kakailangan niyo to sa mga hindi pa nakakalam, no? So ito para sa iyo to. Yan ang kailangan to guys. Ayan, pwede siyang gawing kodigo, no? Kasi ngayon guys, sa mga bago kumukuha wala orientation. Saan guys, kalawa tayo, no? Ayan, tapos dire-diretso lang ulit. Ayan guys, kung makikita nyo guys yung may stacker rin guys, ayun yung katabi yan, timbangan yan. So yun, diretso lang at dahan-dahan ng konti kasi kanto na. Ayan. So ayun guys, nakikita natin yung pinakatibangan mismo, no? So ayan, medyo malubak lang guys.
Pero okay lang yan. Tapos ayun, di ba? Bago tayo magbaba guys, kailangan matimbang muna tayo para wala natin problema. Ayan. Sa timbangan naman guys, kung nagpapatimbang kayo, iabot nyo lang yung location na nakuha nyo sa mismong gate na pinasukan nyo, no? So ayan.